Isang magandang gabi sa ating mga kabayan dito sa Middle East and the rest of Asia, pati na rin dyan sa Europa. Isang very good morning naman sa mga ka-webting natin sa kabilang panig ng mundo, the United States of America. Muli nating balikan ng ilang bumidang balita sa mundo ng Web3 nitong nakaraang linggo. Mga balita, sinubaybayan at sinundan nyo para malaman ang mga kaganapan sa Web3 at Crypto World. Simulan natin sa balitaan na balitang pagbabalaan ng Securities and Exchange Commission ng Pinasa Republiko ukol sa mga unregistered lending scams mula sa City Loan, Cash Loan and Credit Company. Pinag-iingat din ng SEC ang publiko sa pag-invest sa fake Facebook account ng PIFA or Philippine Investment Funds Association na nangangako ng unrealistic profits na 250% to 240% in 4 days at nag-offer sila ng 15 referral bonuses. Sa ngayon ay inalisa ng Apple App Store ang City Loan and Cash Loan Credit App dahil na rin sa mga complaints about abusive collection practices. I think, um, dapat talagang mag-ingat ang mga investors ngayon sa mga mm -hmm. lending um, lending schemes at kailangan talagang i-verify ang legitimacy ng kahit anong financial entity bago sila mag-invest. Yes, at ang good thing na effective din ang crackdown ng SEC sa mga ganitong scams at guiding the public kung ano ang legit sa hindi. Yes. Samantala, dahil na rin sa pangamba ng mga AI scientists na pwedeng mawalan tayo ng control or malicious use ng AI, hinimok nila ang international community na maglatag ng contingency plan kung sakaling mangyari ito. Sinay pa ng mga AI scientists na na loss of human control or malicious use of certain AI systems could lead to a catastrophic outcome para sa ating lahat. At dinagdag pa na sa kasalukuyan ay wala pang malinaw na plano ang mundo sa ganitong eventuality. Dagdag pa ng mga scientists na kailangan ng mag-develop ng mga bansa ng paraan para ma-detect at rumisponde sa mga AI incidents at catastrophic risks sa kanilang masasakupan. Ito ay bilang bahagi ng global contingency plan na dapat nang buuin. May mga alis din kasi na nagsasabing kung sakaling may mangyaring AI catastrophe within the next six months ay aminado silang hindi pa tayo handa. Mm -hmm. Para sa responde ng mga ganitong senaryo, may tatlong key processes na pinapropose ang mga AI scientists natin. At syempre, emergency preparedness, alam niyo yun, agreements, safety assurance network, at independent global AI safety and verification research. There you go, guys. Great insights from my new partner right here, Ms. Krista Moons. Oh my God. <laughs> Mainit din naman ang balitang maglalabas na ng Bitcoin at Ethereum trading options for institutional clients ang Development Bank of Singapore, o DBS. Pinalawak pa ng mga DBS ang crypto offering into with over-the-counter options and structured notes na link sa BTC at ETH para sa fourth quarter ng taong ito. Dahil dito, ang DBS ang kauna-unang Asian-headquartered bank na nag offer ng financial products na nag-value ay link sa nasabing major cryptocurrencies. Actually, ginawa ito ng DBS dahil na rin sa mga significant growth mm -hmm. ng mga crypto market, lalo na sa Asia, with a report na 50% ang itinaas ng market capitalization nito nung during first five months ng 2024. The move is expected to further legitimize Bitcoin as an asset class for institutional investors in Asia and potentially accelerate mainstream adoption in the region. Samantala, malaking balita din ng Asia ang reveal na may hawak na over $780 million dollars worth of Bitcoin ang maliit na bansa ng Bhutan na halos one-third ng $3 billion GDP nito. Ang hawak nilang Bitcoin ay nakuha through mining operations run by state-owned drug holdings. At ang mining operations ay linked sa Bitdeer na nakasalukuyang expanding their mining facilities sa Bhutan and aiming for a 600 megawatt capacity by 2025. Nakagawa na rin ng Bitcoin mining facilities ang Butan sa multiple locations sa kanilang bansa. Making Butan the fourth largest government with Bitcoin holdings sa Arkham platform. Yes, partner. Ang maganda dito, ang Bitcoins ang Butan ay hindi galing sa law enforcement asset seizures but from a legit Bitcoin mining operations. Nako, sana sumunod na rin ang mga ibang bansa kagaya ng Butan at El Salvador to invest or even mine crypto para mas mapabilis na rin ang adoption. And mind you, Philippines talaga dapat kasi yun yung pinapromote natin, di ba? Tama. Next na news naman tayo. Samantala, sa gaming world naman, ilang mga players ng Telegram game na Kadzen ang naggalit matapos ang surprise changes sa airdrop nito. Biglaan na ang pagbabago ng airdrop amount na matatanggap ng mga players sa launch ng Kati Token sa The Opera Network. Players express disappointment sa Twitter dahil mas mababa sa ine-expect nila ang makukuha nila. Apparently, Kadi will have a total supply of 1 billion tokens with over 305 million tokens circulating at launch. Maraming ang players ang grinding hard para mas malaki ang makuha nila. Kaya naman sila na disappoint sa narinig na balita. Bukod sa laki ng makukuha, isa pang rason kung bakit sila disappointed ay ang changes din sa token distribution model and allocation criteria na hindi naman properly communicated sa kanila. At yan ang mga mainit na balita at mga bumidang happening sa Web3 nitong nakarang linggo. Ako po si Adrian. At ako naman po si Krista two Moons. Makita-kita tayong muli as we give you what's hot and what's trending dito lang sa inyong patuloy na pinagkakatiwalaan pagdating sa Web3 News and Happenings. Web3 Chronicles! You're not too bad for a for a newscaster. Huh? Well, actually, I'm trying my best. The, Shepard I have is one not question. Okay. Are you question? Uh, afraid of AI as well? As no. Same as Rod? Definitely, I'm so excited to have AI's. You know, robots around. Okay. Us. So, what did you learn about AI's in the past year? Okay, I don't want to answer the question. <laughs>